November 12, 2010. Drill ako sa kamal ng tubig. Nakabtang ng tubig pero kamal 8 cubic meters. Tara, pumili na gede ng koy sa likod. So pasin din sa kanto. So, sa likod pili na yan. Naliyo, mga kadikan na tubig gede. From nawasa, ligaw. Di na kanito, pinampo. Nya kan, oh, kana to makan mukan. Oh. Okay di, urwali o kadi. Kadi o. Kani sabot nga. Yan, di sa napagputulan yan. Karkulukan eksakto. Narana kanito. Yung mas. Yan. Oh, eksakto kan. Tama-tama kang pangtukod. Butangan na sa nagsalo, kin sobra, di pagputulan. O luay tamaan mo ka na auto. Taka mga ni luwas na naganak wa, mixer. Pagpauruan na nagan, tanganing matesting na. At minawasa. Oh, magkabanggay ka ni kanakos. Tara.